Okay, sa videong to, ituturo ko naman sa inyo ang paglalagay ng buttons sa Frameset. So, ang gagawin natin is gagawa tayo ng links sa buttons. Okay, so gagawa tayo ng dalawang links at dalawang part ng Frameset. Okay, so para mas maintindihan natin, simulan natin. Okay, so click natin ang notepad. Okay. Gawa muna tayo ng dalawang links. HTML. Title. Lagay natin. Link 1. Close ang title. Okay. Ito muna yung unang link na gagawin natin, no? Para pag click natin yung button, ito yung tatawagin niya. Okay. So, link 1, lagay natin. You click command 1. Okay. Close ang H1. Okay. Then, close ang body. Close ang HTML. Okay. Ilalagay natin to sa isang folder, file, save as. Okay, again, sa desktop. Okay, kung matatanong nyo, no, bakit laging sa desktop ako naglalagay ng mga ginagawa nating web page sa mga tutorial natin? Kasi kung sa document, marami na kasi akong folder doon, no? So sa desktop kasi para bang mas madali siyang makita yung mga ginagawa natin. So pwede naman sa may document nyo ilagay or doon sa documents, no? Pwede rin sa desktop. So ako mas okay sa akin sa desktop kasi mas madali siyang makita. Okay? So tuloy natin. New folder. Okay, lagay natin. Adding buttons in a Frameset. Okay, so lagay natin. Okay. Link 1. .html. Okay. Save. Okay, edit na lang natin para medyo mabilis tayo. 2. Then, lagay natin ito. 2. So, file. Save as. Okay, so lagay natin. Link2.html. Okay. Now, gagawa tayo ng isang part ng Frameset. So, ilalagay natin dito, main. Okay. So, wala muna tayong or ililib natin to as blank. Okay? So, kasi, iniwan natin siyang blank kasi dito magdidisplay yung link pag tinawagan natin yon through button. Okay? Pag click natin button, nakalagay you click link 1. So, dito sa part ng Frameset, i-display sa main. Yung main na nakalagay. Okay? So, tuloy natin para mas maintindihan, no? File, save as. Lagyan natin main.html. Okay. Save. Okay. Now, gagawa tayo ng nav or navigation part ng Frameset. So, sa nav, doon tayo maglalagay ng button. Okay? So, okay. So, lagay natin dito, nav, then, lagay natin. Okay? So, tawagin natin dito yung dalawang link na ginawa natin, yung link 1 at link 2. Okay? So, A, href equals link1.html, yung ginawa natin kanina. Okay? Then, lagay natin dito, target equals target kasi dito sa target yung main, yung sa main na ginawa din natin kanina, dyan
magdidisplay yung content ni link1.html. Okay. So, tuloy natin. Lagyan natin button. Then, command 1. Okay. Then, close ang button. Okay. Then, lagyan natin BR. Okay. Now, copy-paste natin. From A, okay, so, ano muna natin dito, no? I-close muna natin dito. A. Okay. From A, shade natin. Ayan po. From A, hindi ko sinama yung dalawang BR. Right-click. Copy. Okay. Lagyan natin dito. Paste. Then, baguhin natin itong link1.html. Gawin natin link2. Tawagin natin si link2. Para yung content naman niya is mag-a-appear or mag-display sa target main. Okay? So, palitan din natin to, no? Gawin natin 2. Okay? So, file, save as. Okay. So, lagyan natin navigation.html. Save. Okay, now. So, gagawa naman tayo ng pinaka main page. Okay? So, mamaya pag nira natin to, makikita nyo ang mga mangyayari dyan, no? So, main page, file, new. Okay? So, HTML. Title. Lagay natin. Web page. Title. Okay. Instead of body, Frameset ang ilalagay natin. Okay? So, Frameset columns equals double quotes. Lagyan natin 120, comma, asterisk, no? Okay? Double quotes. Okay, lagyan natin frame source equals. Okay? Tawagin natin si navigation.html. Okay? Then, lagyan natin ng name. No? Lagyan natin ang name. Itong name na to, ito yung pangalan nung frame set na ginawa natin or yung frame, yung part ng frame, no? Ito. Name equals lagyan natin navigation na rin, no? Okay. Yung pinaka pangalan nung kung saan part ng frame siya. Ayan. Okay. Now, then lagay natin frame source equals. Okay. Tawagin natin main.html. Okay, nalimutan natin dito, no? Lagay tayo ng double quotes. Double quotes again. Double quotes. And double quotes. Name equals. So, main na rin lagay natin. Kasi main naman talaga yung pangalan niya, di ba? Okay. Then, close natin. Frameset. Close ang frameset. And close ang HTML. Okay. File.
Save as. Okay. So, lagyan natin. Main page.html. Okay. Save. So, ngayon, subukan natin. Ayan. So, lahat is ito yung mga ginawa natin. Link 1, link 2, navigation, main. Okay. Ito na yung si main page. Okay. Subukan natin. Yun. Diba? So, ito yung main. Diba? Ito yung main kanina, diba? So, sabi ko sa inyo, dito magdi-display yung pag-click natin from navigation button. Okay? So, subukan natin. Click. Yun. Diba? Ito ngayon, yung click command 1, ito yung content ni link 1. Click natin, command 2. Ayan. You click link 2, ito naman yung content ni link 2. Okay, so tandaan natin, navigation, ito, then, ito ngayon si main. Okay, so, hanggang dito na lang yung ating tutorial. Magkita-kita tayo uli sa sunod na tutorial.